다시 해보자. 다시 해보자. Higher now, yeah. Can't deny, never die. Let's go. Higher now, can't deny. Let's go. Never die. Yeah. La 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 la. 까지 가볼래 포기는 안 할래 나. La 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 la. 쓰러져도 일어나. We go, we high, go now. Oh, oh. La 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 la. Girls never die, 절대 never cry. 세상은 늘 화려한 꿈내 눈이 멀게 눈부셔 shine better. 난 여기 보이지 않겠지 점점. 초란 내가 싫어 내 보이기도 싫어. 쉽게 화장했던 이유 필터켰던 이유 알겠니 이젠 알겠니. 라라라라라라라 까지 가볼래 포기는 안 할래 나. 라라라라라라라 쓰러져도 일어나. We go, we high, go now. 라라라라라라 Girls never die, 절대 never cry. 비켜봐봐 비켜 핑계는 우린 본질 속에 진주가 될래. 꿈에 난 니도 좀 더 난 높일게. 고통 시련 다듬어 내가 될게. 이제 죽음 알겠어 왜 나 힘들게 울게 만든 거지. Pull me close I broke myself. Yeah. 라라라라라라라 까지 가볼래 포기는 안 할래 나. 라라라라라라라 쓰러져도 일어나. We go, we high, go now. 라라라라라라라 Girls never die, 절대 never cry. 날 따라와 달라진 날 하나가 되자. 너의 꿈이 내가 되고 우리 함께 꾸는 꿈. 두려움 따위 다 함께 있다면 이제 무서울 것 없지. 다시 해볼까? 하나 없지. 어떤 의미일까 내 머리 위에 무릎을 띄워 자꾸 부푸는 맘. 태연한 척도 말풍선만 보내. Nothing can hold me back, nothing can hold me back, back. 난 이미 on my way, 난 이미 멀리 온 것 같아. 가장 예쁜 말 골라 내게 전하고 싶어 my baby. I'm coming for you. One step, two step 어떻게 다가설수록 탐나는 너. I'm coming for you. One step, two step 숨겨온 내 맘 전부 다 말하려고. 두 번 참겠어 그만하자 just friends. 친구란 말은 no thanks. 나보다 깊은 존재 해주는 거야 어때. 별거 아닌 얘기까지 매일같이 나누고 봐. 네 목소리
답을 줄래 어느새 사라진 이래 성장이 뛰어 Then we can be more than friends 남들보다 깊게 스며들고 싶어 내게 한마디만 해 Then maybe we can be more than friends I'm coming for you One step, two step 어떻게 다가설 수 없단 I wanna be I'm coming for you One step, two step 숨겨온 내 맘 for you 말하려고 더 모든 기술 하나저 just friends 그런 말은 no thanks 하나뿐인 존재 뒤도는 거야 이제 우리부터 more than friends Hello. Lakas. 피어올라 빛을 오래 밝혀줄 Hello. 별이 우리 수원 밀어줘 강을 끝까지 dream is true Call me up at 12 a.m. 내게 헤어지듯 인사하는 말들 저주한 1분 1초가 Hello. 길어진 그림자에 빛을 내 Hello. Sound check. 희미했던 나를 찾아 채우던데 따사로운 나의 가득 비듬고 Mic ko. 시린 빛 아래 눈물을 In the moonlight Music na. 반짝이는 미소처럼 Hello. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Feeling so high, we can't stop. 설렘 맘을 가득 채워. 무시게 빛난 midnight bar. 우리만의 midnight hours. 똑같은 순간에 덮일 필요 없는 dream. 불안정해, 어떤 내가 만들어낸 미러들. See, I know 이 방인 같은 야행성. When I want it, so I got it. 그저 내 속도에 맞춰 breathe. Ay, 같은 이야기 속 특별한 내가 되고파. 의미 없는 주제로서 날 포함해. 모두 잠든 순간에 꿈꾸려 해 내답게. Hello. Sound check. Sound check. In the moonlight. Hello. Sound check. Sound check. 반짝이는 Ayun. Okay na ba? 미소처럼 Okay na siguro. 비밀스러운 midnight hours. Feeling so high, we can't stop. Ayun. Okay na ba? Medyo malakas ata yung ano ko. Docking source natin. Hello. Check. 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 Hello. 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 Check. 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 Midnight flower. Bagal pala attack nito. Kaya pala. Hello. Sound check. Hello, hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Check. Hello, hello, hello. 850. Balik natin sa 850. Yan. Okay na siguro yan. Hello naman sa inyo guys. Ewan ko naririnig nyo yung boses ko. Kasi nag-aayos ako ng audio and stuff. Pakinggan ko rito sa stream. Check po. Hello, hello. Check, check, check. Late reaction lang yung ano, yung music na ano, numina ng konti. Hello, check, check, check. Ay, ay, hindi. Masyado kong bawasan to. Hello, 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 hello. Ayun. That should do it. Word. Ayan, okay na siguro yung ganito, no? Okay na siguro yung ganito, no? Perfect. Yan na. Alright guys, hello sa inyo lahat sa mga nanonood ngayon sa aking stream.
welcome back akin. Wow. It's been a month na hindi nakapag-stream kasi nasira yung PC ko. And right now, I'm here with a new era. AMD era tayo ngayon. So, let's go na sa ating just yapping session natin. Wait lang, wala tayong sound. Wait lang. Hey, walang sound yung Spotify ko ah. Wala yung sound yung Spotify ko ah. Wait lang, pakinggan ko nga sarili ko. Ay, oo nga. Eh, ginawa nga pala akong kaanohan sa Spotify. Alright, so... Wait, ano siya? Volume mixer natin. Yeah. Default. Yan. Goods na yan. Anyways, hello nga pala sa inyo lahat. I'm sorry sa mga onting technical difficulties. So, as usual for the introduction na der set. 안녕하세요. 라스토키입니다. 아니면 한국어로는 조준소예요. Hello sa inyo lahat. It's your boy Rasotoki. Mark 24. Yes, yun na yung username ko ngayon. I'm just a passing by bunny, camera rider, and also minsan nagpe-facecam stream kapag gusto ko lang. Get ready for the highlights for this new era ng ating stream and welcome into the stream. Mali. Welcome into the stream. Today is August 13, local time, 12:54 ng hapon, or ng tanghali pala. Sa mga hindi ba nakakain ng tanghalian dyan, kumain na ayo. Kumain na yung tanghalian, guys. So, ayun nga, kamusta naman ang araw natin? Kamusta naman? How are you guys doing so far? Hope you guys are doing all great and feeling blessed lagi. Namiss ko kayo guys, sa totoo lang. Ayun. Okay naman. Check natin yung OBS natin. Yung voice mod ko, anyari. Yung OBS ko, anyari. Okay, check natin yung ano, script. Ay, I'm not looking for script. WebSocket tayo. Generate password tayo, then server password natin. Lagay natin siya dito sa then, is this the same? Ah, this is not the same IP. There you go. Yan na ba? Isa pa. Ay, try nga natin mag-request ng ano. Ay, guys, pwede na pala kayo mag-ano, song request. Try natin. Pwede na pala kayo mag-song request, guys. Ayan, pwede na. Naka-premium ako. Naka-ano ako, Spotify premium ako. Ay, Leon, good news. Pwede ka na mag-song request dito. Naka-Spotify premium ako.
Naka Spotify Premium ako pre, kaya pwede ka na mag song request. Hindi, naka-student kasi ako. Naka-student Spotify Premium ako, kaya napamura ako 75 pesos ata. 75? Kung di ako nagkakamali eh. 75 pesos ang mura boy. Dapat ikaw nag-student na Spotify Premium ka. Ito yung OBS natin. Password. Ayun, so kamusta naman Leon? Kamusta? Later on pala, wait lang. Mamayang gabi pala. If ever na makapag-stream ako, siguro. Ayun, live rock tayo. Puro Saniki muna tayo. Ayun, if okay lang sa'yo. Eh, kinokonek ko pa yung ano eh. Yung ano ba to? Ayan. I think that should be it na. Yan. Hide natin. Yan. Yan, there you go. We're good. So, ayun na, pwede na kayo mag-song request guys. Since naka Spotify Premium ako hanggang October pa yan. So, ayun. Yan, nagpa-play na siya. Ayan, yung song request natin. So, kamusta naman kayo? Oo nga pala, no? Yung ila-live rock pala natin later on. Saniki tayo. Puro Saniki ang... Ano ka-live si Hayon kagabi? Naka-live si Hayon kagabi? What the heck? Na-live siya? Mamayang gabi? Kung pwede ka. Ayun. Check natin. Check ko yung ano ah. Yung... Ay, tama. Tama na sa queue. Tama naman yun nasa queue natin. Hopefully, kung walang net, siguro i-reschedule na lang natin yung ano. Pero for the meantime, ayun nga. Hanggang dito muna tayo. Hanggang dito lang muna tayo. Ano muna tayo? Yapping stream, whatever. Mukhang smooth naman yung stream ko na wala namang problema or stuff unless na maglaro ako. Siguro. Ano namang issue to kay Karina? Ay, tao nga. May issue na naman eh. Wait lang. Ay, fitted na pala to. Tingnan mo. Wait lang. Ito, may nangyari eh. Espas Karina almost vomiting triggers. Mixed reaction. Ano yan? Ano to? Ano ba nangyari kay Karina? On August 11, Espas safely arrived in Gipo International Airport after completed the M7 Town Live 2025 concerts in Tokyo, Japan. So ano? However, the video clips of them at the airport garnered attention online. Espas safely arrived in Gipo GMP yun. Karina said it looked like she wanted to vomit. Not sure what happened. Did she smell something stinky? I'm wondering if she drank too much alcohol. Sira ulo to. She's pregnant. Oh, just how stinky is the airport in Korea? What's with the expression? It's hilarious. The bodyguard let out of that
Yun lang pala yun. What's the big deal? What's the big deal about it? Iyo yun. Boy, siyo yun boy ah. Hindi it's not Chinese. Yun boy. Yun Shinwi. Pero naman Shinwi. Hindi, wala. Wala namang, hindi naman relate. Oy, Jiwoo from update, no? Mamaya ipapost ko to. Din pa rin. Din pa rin, no? Jiwoo. Ay, ito yung isa sa mga source ko na, alam mo naman eh. Oh, cute. Cute ni Shion dito. Literally, she's holding a bread. Ay, si Lin, boy. Speaking of Lin. Ay nga pala kahapon napaniginipan mo si Cheon? What's with Cheon naman? Ay, by the way, concert pala ng Triple S Alfie sa US. Sa North US. Ang mga kasama lang sa Alfie, si Hayon. Nag-live yung Alfie kagabi eh. Or no isang araw siguro. Nag-signal live eh. Ang kasama si Hayon, si Gion, sino ba to? Si Lin. I forgot the other one eh. So yun. What's with Cheon naman? Sa panaginip mo? Anong meron? Parang hindi si Linton, no? Iba yung itsura eh. Iba itsura niya dito. Check natin yan, page. Oy, si Lin at saka... si Nyen pala kasama. Kasama pala si Nyen. Ay, wala. Pansin ko wala akong chat. Wala akong chat dito sa in-game. May date kami ni Cheon. Sira. Hindi, sa panaginip, syempre. What the heck? May date pala kayo sa panaginip. What the freak? Lagay natin dito yung chat. De joke lang. Kim Cheon. As in Kim Cheon, hindi si... Kim Cheon nga! Sino Cheon ba tinutukoy ko? Yung Yung kapatid ni Cheryong? Hindi yun. Hindi yung kapatid ni Cheryong. As in Cheon talaga na yung sa Triple S, si S4. Sa yung chat? Wait lang, ayun. Wait lang nandito pala yung brief alerts natin. Ayan. By the way, ito pala. Si Nien at saka si Zin Boy. Dabo. Wait lang. Oy, need natin library card din yan. Yung fire. Okay. Will do. Pakiano na lang sa sa Discord para manote ko agad. Tapos ano to? Wave package sale sa North America lang pala yan.
Yubin par. Si Yubin pare. Addiction is peak. Boo, si Yubam pare. POV date sa beach. Yes! Yeah, yun. Date sa beach, what the heck? Yes, sir. Date sa beach di Yubam. Mayu. One-eyed goal na Mayu. Legit. Ayun, ba't kamukha niyo si Jinsol? Si Jinsol ng Artemis ba yun? Nakikita mo ba hawig ni Mayu si Jinsol? Pero in Japanese version ng Jinsol. Hawig niya ako si Jinsol ng bahagya. Pero Japanese version lang. Those close-up shots. What the heck? Yeah. Of course, si Shion. Si Shion, si Bread. Cute lang talaga ng boses nito. What the heck? Ang dami nakita sa boses nito eh. What the freak? No. Okay. Ayoko na i-spoil kasi ang dami kasi nakita sa boses niya eh. Basta maano mo sa signal content nila. Nasa ano ka pa lang kay Cotton eh. Like natin. I forgot to like. And of course, ito yung Soyun. Yan. I-main mo na si Soyun. Soyun na. Yung si Ham, si Soyun ka na lang. Di joke lang. Soyun ka na lang pare. Oy, nag-rank down si Soyun. Eh? Nag-rank down si Soyun sa'yo? And of course, si Sulin. Eto nga pala, nag-live sila kahapon, kagabi pala. Sinaan, Triple S Alfie. Ito yung unit, si Nien, Lin, Hayon, Jion. Silang apat yung nag-live eh. Palitan mo si Jion kay Kaide. Si Soyun and Shinwi nag-rank down. Oof. That's fine. Eto. Jion, sino ba to? Jion din at saka si Nien. Ito signal content. Ito, Sumin par. Then Tuyons. The Tuyons. Uy, Triple S ano to? Triple S ano ba to? NXT boy. NXT. And yung secret base ni Ham. Secret base Ham content. Uy, grabe, may nag-comment na. Of course, si Soda. Si Soda. Si Soda pa. Ay, wala lang. Ayaw nga pala, ito yung cover ni ni Ham nun. Or actually, first cover song niya. Si Hayon, syempre. Chewon.
Shit, cute ito si Cheon eh. And of course, Kotone. Kotone pare. Tapos, sino pa ba na, ano? Kotone. Si Sumin ulit. Si Soa. Siguro pag deliver natin yung Touch Plus, no? Ay, I mean yung version ni na, ano? Ni Dayon, Mayu, Shion, at saka ni Soa. Siguro live rock natin. And of course, ito si main book. Ito main vocalist natin, si Jiwoo. And ipapahula ko sa iyo kung kaninong lines napunta yung kay Jiwoo, Soyeon, Cheon, tsaka ni ano, ni Sumin. Si Sumin ba? Kasama si Sumin eh. Alam mo na? Sige nga. Sige. Kanino napunta yung lines ni Soyeon, ni Hamham? Sige nga, kung alam mo na. Kanino napunta yon yung lines ni Hamham? Si Soa ba? Si Dayon? Si Shion? Or si Mayu? Sino? Ay, tama. Sige, Jiwoo. Kanino napunta yung lines ni Jiwoo? Ah, tama ka dyan. Tama. Yung kay Jiwoo, Adino. Dalawang choices na lang. Dayon or ano, Shion. Tama. Jiwoo, Shion. Ako, expected ko kasi na si ano eh. Si Dayon eh. Expected ko yung line si Jiwoo kay Dayon, pero no. Hindi pala si Dayon, si Shion pala napunta. Pero boy okay. Pero boy, it's not pretty. Yung Adip, pero sabi daw ni Shion daw eh. Sa Adip part Ayun, so let's go back sa ating alright, so siguro ano muna tayo buksan na natin yung ano siguro mag-Genshin tayo. Let's see. Mag-Genshin na tayo. We're gonna play Genshin. So mag-Genshin na ako habang nagdadaldayan tayo dito about triple essence stuff. Ay, yung pang 10th na post ng ano? Yung pang 10th na post niya ano? Sa day 6. Yun siguro yung magiging title track nila sa ano? The Decade album. The Decade mini album. Di mo na pakinggan yung ano yung sa day 6? Di mo pa pinakinggan, bro. Di mo na. Pero pag ano, yung sa binanggit ko last time na if i-record nila yung ano, yung mga songs nila before,
Then, ayun, ayos lang naman. I'm down for it. Na OT4 version ng bawat songs. Yeposo, congratulations. Letting go ba, ano? Speaking of, wag mo na post Day 6 or any boy band sago. Ah, okay, sige. Sige. Sige, thank you for the heads up, ano. Puro triple S naman ako eh. Huwag ka mag-alala. Exit ko muna tong ano, tong Microsoft Edge. Ah, sige. Thank you sa ano. Thank you sa heads up. Yan, change game na tayo. Ayun, kala ko di pa nag-change game eh. Let's go na sa ating game. Rising. Ayun. Medyo may delay lang ang konti ano. Yung SR. Medyo may onting delay lang. Kaya apologies lang. Actually, yung medyo mainit. Medyo mainit dito sa amin. Medyo mainit-init ng bahagya dito sa amin. Kasi naman nakarang araw umulan. May konting kidlat, kaya nag-brown out yung opisina na pinapasukan ko nun. Siguro mga 2 days ago na. Inwi? May chinecheck lang ako sa nag-load na pala yung ano. Okay, so siguro tutuloy natin yung quest. Siguro babaan ko na lang yung settings dito. Kasi let's lower it down to this one. Siguro napag ano na ba ako? Napag-dailies na ba ako? Nakapag-dailies na pala ako. Nalimutan ko. What the heck? Mag-event tayo. Kailangan ko maghabol sa events. Kailangan ko talaga maghabol sa events. Seryoso. Medyo nagano lang. Siguro babaan ko lang yung ano.
Bababaan ko lang yung ano natin. Resolution. Or maybe, gawin ko na lang 0.8 to. 0.8 yung reso. Anti-aliasing FSR. Siguro, gawin natin 0.9. So, paano gagawin? Rules. So during the challenge, after their vitality is depleted, Asha will be restrained for a period of time in a mysterious bubble. At this point, other Asha can spray paint the bubble to rescue the trapped Asha early. Okay. It's been a while, Genshin. It's been a while, Genshin. Nako. La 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 la. Icing pa din yung pangmalaasan na song eh. Pala no, pinerperm pala nila to ng OT24 no, ng Rising sa concert. Babarilan tayo nito. Grabe naman, puro mga Japanese yung mga kalaban ko rito. Ay, shit, teka. Palitan natin ang kulay. No, kailangan ko na pala. Aray ko po. Ano ka ba ano to? Ay! Oh, come on! Don't steal my shit! Must be painted red. Red! Tama-tama! Paborito ko kulay yung red. What the heck? Oh, come on! Oh, 600 na pala score. Wala na. I don't have any paint. Ni-request you like you better, ah. I like that. I like you better. I like you better. Unfortunately, disband pa yung PK, no? This November? Grabe.
Sayang naman potential ng PK, no, Leon, no? Siguro if nasa ibang ano sila, sabihin natin, sana mod house, the joke. ML lang. Mod house PK. Oh, damn. And the harmonization ng song na to, what the heck? Ang ganda. I like the harmonization sa part na yan. Ayusin ko yung settings. Oh, this is PK na. Okay. The sequence of colorful fruit. Ibahin natin yung kulay. Gift box! I want that gift box! No! No! Oh my god. Anong pinaggagawa ko? Anong pinaggagawa ko pa? $900 na pala score ko din eh.
Speaking, need din ng PK? 마지막 볼치를 줘 어느새 가득 찬 방울 터지는 샴페인 눈을 보고 Chocolate ni Beck yun. 아무 걱정 따위는 없는 real pain Actually, this is not a bad song na NSR mo. Do, re, mi. 더는 숨기지 않아 I can find myself now So sweet chocolate, I just keep missing it insane. How you talk to me, look so sweet and bitter. Ano ba pwede ESR? Chocolate, 누가 내릴 듯하고 만 기분, freshly like a mint. How many flavors are you left? SR, yan. 듯이 나를 보고 있어. 조금씩 번져와서 나를 얼어버리게. Just the same with the music. Yan. 나와는 맞춰줘. Ba't nahinto? Yan. And I just want Alam, nahinto eh. what it's supposed to take. 지금 달려가고 있어 next step. Have a sweet old plan. And I try to please feel. Bring some spice to the game. 나에게 다가와도 돼 이제. 그 말대로 미워. 너만이 나를 채워주는 유일한 사랑인 걸. So sweet chocolate. I just keep missing it insane. Benny Boy. Kailangan ko pa ng 800 points. 지난 분기 제목은 왜 아직 다 못 봤어? 울적 Playlist that's me till cinnamon shorty gon' kick 뭐든지 너와 함께면 매일 새로워 I still can't see through yeah to cover your Ay, bastos. 가고 있어 next step Collab a sweet old plan and you're trying to feel Oh, Ish. Ito, yan. I believe yan yung most recent song niya, no? Ruin My Life, eh. 너만이 나를 채워주는 유일한 사랑인 걸 So sweet chocolate I just keep missing it insane how you talk to me Ako, ano ba yung ano ko? Yung pronouns ko? chocolate Naka-pronoun. Ayun, naka-on nga yung pronouns. freshly like a mint 자꾸만 빠져드는 널 Same map pa din tayo. Soryeon. What the? Ay, nakarang. Ay, nasa baba. Ah. Ba't nagmimintes?
Tapos na. Mga 325 ano lang po. 마주하면 어쩔 줄 몰라 설레는 네맘 놓치면 후회할 것만 같아 Low. Yan. 그래서 내가 먼저 다가가 Hey you Time check muna tayo, 1:38 ng hapon. 보이나요 Can you see my heart 이런 내 마음을 알아줄 수 있을까요 Hey you 그대도 같은 말일까요 우연이라도 마주치면 그대와 얘기하고 싶어 Yan pa natin ang ano. Can you feel my heart? Can you see my heart? Ang piti na ba talaga? My heart Alam ko, boom ba ako dun eh. Boom thunder wave. Kasi kay yun eh. 5, 7. No, it's only 5. 6. Wala. 6. Pang 7 PT na to. 7. 내 맘이 보여요 Oh, sag fragments. 이런 내 마음을 Tuloy na natin yung quest. 알까요 Hey you 그대도 같은 맘일까요 SR nga rin ako. 이라도 마주치면 그대와 얘기하고 싶어 어젯밤 꿈은 정말 맛있었어. 나눠줘서 고마워. Triple is, ano ba pwede? Eh. 좋은 꿈 치료. I'm not sure if you love me equal. All my stupid thoughts might be lethal. I think of you so much I can't sleep. No text back, my heart skips a heartbeat. And when I talk, I'm so afraid that you might find out who I am. So every night I lie awake, I pray tonight's not the night. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. I keep holding on so tight, tight, No? keep holding on so tight, tight, tight. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. I keep holding on so tight, tight, tight. Yeah. Tama ng rewards? I think that our time might be borrowed. Got no time to think about tomorrow. When you say goodbye, I go 6 feet. Don't do that, my heart skips a heartbeat. Oh. When I talk, I'm so afraid that you might find out who I am. So every night I lie awake, Oh, wait. No. tonight's not the night. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. I bet you ruin my life. Blue. Here you go.
여기가 바로 온통 초록색이네. 아, 내 상상과는 조금 다르긴 하. 실제 관광지가 홍보에 내가 신고하지 않으면 내 손님이 날 신고할걸? 아니, 내가 말을 잘못했네. 내가 말하는 건 예를 들어 겨울 텐트로 돌아오니 화염 슬라임이 내가 모아둔 목재를 전부 태워버린 Kainin ko 상태였다든지. muna yung biscuit ko. 너무 슬프다. 난 익숙해졌어. 요컨대 이건 전부 모험에선 흔한 해프닝에 불과하다는 거야. 여긴 넓게 탁 트여있고 공기도 상쾌하고 마물도 없어. 이 정도면 충분히 행운이야. 난 너의 그 마인드가 가장 큰 행운이라고 생각해. Tama. 아샤가 뭔가를 발견했나? 방금 그런 뜻으로 들렸어. 안지 얼마 되지도 않았는데 엄청 빨리 심해졌네. 이게 바로 암속이라는 건가? 양쪽 다 사람이었으면 소통해서 해결할 수 있었을 텐데. 우리가 도와주죠. 아샤, 준비됐어? 에? 내가 뭘 놓쳤나? 왜 갑자기 행동 제시가 된 거야? 뭘 하려고? 아샤들이 좋아하는 건 세 글씨라는 거야. 맞지? 보고 있으면 알 수 있어. 그렇긴 한데 게다가 아샤들은 생각이 단순해. 이 구역의 스태프에게 피해를 주려는 생각은 아니었을 거야. 단지 이 평범하고 특색 없는 풀밭이 싫었던 거겠지. 거기다 둘은 의사소통도 잘 안 되니까. 그러니까 우리가 이 풀밭을 예술가 아샤의 인정도 받고 맞아! 바로 그거야! 좋은 생각이네. 너도 중재자의 자질이 있어 보이는걸? 간지러워! 아, 이러지 마! 소야카씨 무슨 말인지 이해돼? 옮길 물건이 있거나 주변에 급하게 도움이 필요한 사람이 있다는 것 같아. 에? 둘은 완전 다른 뜻이잖아. 그리고 너 계속 에이 소희가 거짓말이지? 우리 엄마도 그럼 넌 그걸 어떻게 구분하는데? Okay. Check natin sa 어릴 땐 구분 못했어. 괜히 일찍 귀가했다가 실컷 혼났지. 구조도 튼튼하고 속도도 빨라. 이게 바로 나타의 다들 우리 foam flower fields. Ah, ito pala yung ginawa ko. 물감탄으로 분쇄기를 앞으로 밀자. This will be yellow. 차가우른 할 일도 없나 봐. 학교와 지금 날 비춰. 나라도 이런 난 별로니까 그래도 괜찮아. 난 이대로 달아나도 무서웠어. 내 마음 너 심정이 이래. 그냥 기대하게 만들지 마. 분사기가 지나간 자리에 물감 씨앗이 꽃을 피웠어. 데넷이랑 아샤는 좀 비슷한 것 같아. 긍정적이고 남도 잘 도와주고. 좋은 사람은 서로에게 끌린다는 게 이런 건가? Okay.
이런 돌에 열기구가 찢어지는 일이 없다니. 오늘은 진짜 운이 좋네. 거의 다 된 것 같아. 조금만 더 힘내자. 마음의 편안히 정화의 불. 봐줄 필요 없어. 날 찾지. 악몽아, 악몽아, 떠나가라. 좋은 꿈 치료. May pyro hilay na naman tayo. Eh. What the? Decoration. Ah, decorations pa. That pala. Sige, gawin natin dilaw. Is same color pa din na. Blue naman dito. Same thing dito. Boss na. Ganda. 와, 대박! 거품 꼭 다들 수고했어. 그럼 이제 스태프한테 여러분! 잠시만요! 말하기가 무섭게 왔네.
서두르지 말고 천천히 네! 전 알록달록 절벽의 메인 아까 높은 곳에서 여기 풀밭이 순식간에 꽃바다로 변하는 걸 봤어요. 색감도 너무 여러분은 알록달록 별거 아니야. 거의 다 이 둘이 한 거고. 두우니님 괜찮으시면 저희 프로그램을 체험해보실. 아니 혹시 저희 랜드마크에도 색을 칠하고 싶은 생각 있으세요? 그런 엄청난 일을 저희가 해도 돼요? 그럼요, 물론이죠. 오히려 꼭 수락해주셨으면 좋겠어요. 제 동료가 여러분께 큰 도움을 받았으니 저라도 대신 감사를 표해야죠. 이거 수락할게요. 근데 어떻게 가야 하나요? 따라오세요. 열기구를 We're gonna go to hot air balloon. 즐거운 수학인걸. Nampiti na ba ako sa standard? $50, $5, $60, $5, $69. Yeah nga eh. Instead ng XH, 70. Sana si Mizu ay makuha ko rito. 71. Razor, okay. Anong cons na ni Razor? It's very rare na makakuha ng Razor. C2? Increases created against opponents with that Z. Ah. Okay. Night before the end pa. 마음을 편안히. Pero babaan ko na lang ito. Ah, okay. Siguro ano? 0.8. Hindi, joke lang. Ba ano? Nasa ba ito to Genshin? Yung ano, category. 도착했어요. 이게 바로 둥실둥실 아시아예요. 우와, 멋지다. 가까이서 보니까 엄청 크네요. 색을 칠하고 나면 저 멀리서도 잘 보이겠죠? 그럼요. 산에 가려지지 않고 트인 곳이기만 하면 그 언덕 꼭대기의 수영장에서도 티키섬의 해안가에서도 전부 보일 거예요. 너희가 정말 자랑스러워. 실력을 마음껏. 으아, 벌써부터 설레. 어떤 색을 쓸까나?
엄청 긴 말을. 자스카, 보고 있었지? 정보량이 커서 가능한 경우의 수가 너무 많은데. 나 이해한 것 같아. 나랑 팀을 맺고 여행자랑 겨뤄보고 싶어 하는 거야. 아샤는 친구와 힘을 합쳐 도움, 경쟁 요소가 있는 도전이야말로 평범한 이벤트를 설레는 모험으로 바꿔주니까 그 스릴을 즐기고 싶대. 정말 그렇게 많은 걸 말했어? 대충은 내 해석도 조금 들어갔어. 반응을 보니 맞는 것 같네. 됐어, 아샤. 친구의 마음과 생각도 Right. 진심으로 존중해야 한다고. 그럼 도전을 양쪽 다 준비되셨나요? 그럼 We're gonna 따라오세요. finish this story. 제가 심판을 맡을게요. Ilang araw na to. Matatapos na yung event. Okay, ano gagawin natin? Have a spray painting competition with Bennett. We're gonna do that. 역시 주황색이 좋겠어. 타오르는 불꽃의 색이지. I'll make it red. 따라잡혔다. 물감 폭탄을 쏴야겠어. 네네, 이런 기술을 쓰다니. 미안. 그래도 전력을 다하는 게 상대에 대한 예의잖아. 여행자 파이팅! 베넷도 힘내! 여기서 아무리 열심히 뛰어도 쟤들한테는 안 보여. 그래도 내 목소리랑 에너지는 전해질 거냐? 여행자 파이팅! Almost out of bullets. Okay. Uy! No! Okay, munti ka na. 여행자 파이팅! 베넷도 힘내! 여기서 아무리 열심히 뛰어도 쟤들한테는 안 보여. 그래도 내 목소리랑 에너지는 전해질 거냐? 여행자 파이팅! Okay. Pinturahan natin. There's still a hint of yellow. 여행자 파이팅! 베넷도 힘내! 여기서 아무리 열심히 뛰어도 쟤들한테는 안 보여. 그래도 내 목소리랑 에너지는 전해질 거냐? 여행자 파이팅! We're done? 여행자 파이팅! 베넷도 힘내! 여기서 아무리 열심히 뛰어도 쟤들한테는 안 보여. 그래도 내 목소리랑 에너지는 전해질 거냐? Ano? Akala mo si 여행자 Ben. 파이팅! Get ready, hold the reins. 두 손을 꽉 들어 지지 이려. Now you see 앞질러는 nothing. What a mess, man.
nakakalamang pa ang Benny Boy. I'm not gonna lose, bro. 여행자 파이팅! 베넷도 힘내! 여기서 아무리 열심히 뛰어도 쟤들한텐 안 보여. 그래도 내 목소리랑 에너지는 전해질 거 아냐? 자, 첫 라운드의 승자는 여행자입니다. 양측 모두 I won. 둥실둥실 아샤의 꼭대기로 이동해서 최종전을 시작해주세요. 여행자는 역시 강하네. 셋 분출 모드? 한번 해볼까? 이렇게 분출되는 거구나. 엄청난데? 안 좋은 예감이 들어. 우리의 색을 보여주자. Fit the hot air blue goggles. 지금이다. 색 분출 모드 가동. 으아! 선글라스가 물감에 가려졌잖아. 아무것도 안 보여. 열기구의 선글라스를 노려. 큰일이네. Yes, nakakala muna tayo. 안 좋은 예감이 들어. 우리의 색을 보여주자. 으아! 선글라스가 물감에 가려졌잖아. 아무것도 안 보여. We won. Ni-request talaga yung door, no? Kaso instrumento yung naririnig mo ngayon. Instrumental version naririnig mo ngayon din yun. 아, 대만족이야. 상대가 되어줘서 고마워. 나랑 아샤 둘 다 진짜 즐거웠어. 수고 많았어. 여행자님의 최종 승리예요. 은희님과 아샤의 팀워크도 아주 멋졌어요. 감사드려요. 솔직히 전에 아샤의 말을 해석하시는 걸 들었을 땐 잘 안 믿겼는데 이번 경기를 보고 나니 시야가 넓어진 기분이에요. 나도 손에 땀을 쥐는 경기였어. 우리 돌아온 밤의 술래 결승전을 보는 것 같았다니까. 맞아. 싸움이 치열해졌을 땐 나도 몇 발 쏘고 싶어져서 손이 근질근질했어. 네 총알도 염색이 돼? 무슨 색이 될지는 이제 우니님 Okay. Wow. 멋지죠? 자, 제가 사진 찍. Oh, papa picture.
Oh, instrumental ng door. 좋았어. 둥실둥실 아셔도 멋지고. 아우, 신난다. 다들 준비됐어? 너도 와서 서야지. 걱정 마. 순식간에 갈게. 자, 하나, 둘. 아샤. Ganda ang picture. Something's up. Landmark momento. We're done. 소장할 물건이 하나 늘어났네. Level 8. Check nga natin. Ayun, door na. Yung ano, hindi siya instrumental. 신은 늘 하늘 위에 있으니까 종종 내려와서 걷기도 해야 돼. Siguro BRB muna tayo sa gagat. Yan, BRB muna tayo sa gagat. Ay, mali. 탐험과 도전이라. 무언가의 삶은 정말 내 취향이야. Siguro ayusin ko yung chat. Ayusin ko na lang yung chat. 진짜요? Yan. Nice ko lang yung chat. Yan. BRB. Really quick. Wait. Sandali. Yan. BRB na talaga. 두지마 기나긴 이 밤 끝이 보이지 않아 우와 첫눈이 내리고 있어 너와 봤다면 좋았을걸 너의 발자국을 따라서 걷는 상상을 해 그저 너의 일부가 되고파서 혹시 나의 전부를 다 버려야 해도 괜찮을 걸 아니 Everything and everywhere 들리니 상상한 적 없는 네가 없는 나의 하늘은 매일 흐리고 또 노리지 내일은 눈이 그치고 비가 내릴 것 같은데 우산이 없네 혼돈 속에서 drive me crazy 어디서부터 깔리게 됐지 너를 만나 묻고 싶었던 게 많아 그저 너의 일부가 되고파서 혹시 나의 전부를 다 버려야 해도 괜찮은 걸 아니 Everything in everywhere 들리니 상상한
Yan, we're back wait lang. So, okay. Alright, so siguro we're done muna sa Genshin. Mamaya na lang ulit. Yan na lang ulit mag Genshin and try natin mag-WoW. Jiw. Ay, ba't nawala ako? Ayun. Ano yung nasakyo ngayon? Ay, letting go. Susunod. Letting go. Rebooted. Door. Dalawang door? Ay, hindi. Joke lang. Try natin mag-WoW. Try natin mag-WoW. Tignan natin kung kung kakayanan na stream. And mix. Oo nga. Yan. I've been listening to Stacy for a while. Pro Triple S. Dapat nag-ano din ako na Stacy. Ako yung nag-update na Uy, SBT, let's go. Ay, magkakambak. Boy, magano pala boy, made in, ano ba tawag? Magde-debut sila ng solo, not solo debut, sub-unit debut pala ng made in. Made in S yung pangalan ng unit. We're gonna play Buwa. Magsa-sub-unit pa, tas di pa ayos yung issue. Diba? Patawa din patawa din 1/4 boy. Hinahanap nga si Eso at saka si Suhe. Tapos di pa nila magawa ng issue. ng paraan. I mean, let me guess, may utang na naman to sa MB Production. May utang na naman to sa MB Production tong 143 postahan. Who knows, diba? Off pa na lang yung music sa siguro sa in-game. Siguro luto kaya ako ng hash brown. May hash brown kasi ako dyan Tapos budburan ko na barbecue powder. Sarap ba? Sarap kayo ng hash brown. Bili ka doon sa may dali. 99 pesos lang isang balot. 10 piraso nga lang. Iba nga yung Bicha kahit may issue sa US, tuloy pa rin napalitan ng name at OT4 pa. Yeah. Girl set, yup. Bicha pala, sorry
Ewan ko lang ngayon sa subunit ng mate in. Kasi, dami issue na. Tingnan mo, umamin na nga yung CEO na ano. Wait lang, ibaban ko to. Pag may nakikita ang ganto, Dion, ban mo na agad. Yan. It's been a while rinig you and mix them. Yeah, it's been a while. Puro triple S tayo. Sorry ah. Rin eh, it's been a while since nakarinig ng NMix. Puro ano eh, roller coaster, know about me, moving on, ano ba? Passion fruit, ano ba mga madalas ko pakinggan sa NMix. Love is lonely. Love is lonely, madalas ko pakinggan yun. Check natin, baka tama yung cue. Yun, tama yun nasa queue. Sigurado ko lang. Next stop ata. Naglalaro ng Tara. Sinarga? Naka-live Sinarga ngayon? Nga pala, si Jihan mo di na nag-update. Ayun lang. Gagi may kalaban? Wait lang. Labanan ko muna to. 파동을 따라 봐주지 않아. Okay. Di na nag-update as in? Ewan ko. Siguro nag-update na siya sa Instagram. Si Jay ng Stacy. Yeah. All in low settings. Lagay natin sa 30. Di na eh. Lagi ko check wala eh. Yun lang. Pero double check pa rin. Diba? May naiwan ka or anything. Wala. Wala, sobrang tagal na nung last update niya. Wag mo sabihin isang buwan, di ba?
Siguro, okay. Damn. Tagal na talaga, no? Ang dami kong quest! Nagpas isang buwan yun? Seryoso? What the heck? Sabi naman, nagpas isang buwan? The freak? Ang oras na ba tayo nag-i-stream? Isang oras pa lang, no? Oof. Siguro 3 months na or more. Basta medyo matagal na. Fudge. Fudge. Para medyo maano na lag. Tapos na? No, di pa. Siguro upstream ko na lang laruin to. Itong buwa. Medyo malag eh. Oo nga, medyo malag na. Si Jay kahit pa paano mayroon kahit matagal din update niya. Siguro ano, nasa user na yun eh. I mean ano, siguro busy yung ano, yung fan page na yun. Kahit ngayon, kung nakikita mo yung Che yun, ano, updates ko. Cherry yung na. Okay, saglit lang tayo mag-ano. 내부에서 전술을 세웠으니 문제 없을 거야. 저는 여러분 곁에 있고 싶어요. 언제까지나. 뭘 도와드리면 될까요? Yan, anin natin si Carlota. Medyo nawala yung chat ko. Wala. Nag-stock up ako. Yan.
Ayun. Okay na. Okay na pala. May achievements pala tayo. Ano ba pwedeng ano dito? Kay sino ba to? Proloba? 내가 정해주지. Kailangan natin na saan boss to? Okay, early access version. Autopilot. Sayang. Mas gusto ko pa yung Limelight kaysa sa Made In. Ganda din production nila eh. Honestly, tapos ano yung isa? Tapos tada. Yan yung nagustuhan ko. Si Yuki bias ba sa PK? Okay, there you go. Boss fight tayo. Ito ba yun? 깔끔하게 처리하지. 어디? 저항해봐. 저항하지마. 날 알아보겠어? 길간금. 만연하는 불길. 만물품. 인생은 이걸로 될 때지. 승리는 내 거야. 새로운 파도의 도래. That's it. Ayos mo pala si Yuki, pare. Start. Medyo smooth yung ano. Wow. May onting drops lang na on. Onting drops na onti. What? Di kita maintindihan, Rasu. 깔끔하게 처리하지. 자연에서 햇빛의 선물. 괜찮아. 절단. 햇빛의 힘.
Hit din tong song na to, NMIX version Absolute Cinema. Yung PK? You're talking about PK ba? What is this? Echo. New Echo. Bagong Echo pala yun. Okay. Is this another 17 song? Ay, 17 nga. 깔끔하게 처리하지. Oh, I can't. 어디? 저항해봐. 주작의 심판. 출정. 인생은 이걸로 될 때지. 날 알아보겠어? 만개. 기간금. 조용. 파티를 시작할까? Oh, sa dahil pa naman na ESR mo, Everglow, no? '80s naman. Time check tayo, 2:36 na hapon. 천천히 말해도 되니까 tell me love 이젠 more honestly I think I like you actually 느낀 그대로 말해줘 투명하게 show Kaya ma-off ng ano, ayun. but I like you Top ko na yung ano, yung ilaw sa ano ko, unit ko. can't you feel yeah 너 꿈을 같았다면 satellite 그래서 우리의 주변을 맴돌다 이젠 네 안에 필수 있게 멀지 않은 찬란한 6월 시작하는 거야 with you 맘속 깊은 곳 피어난 찜찜 I can show you can feel 마음이 닿는 순간 Tell me what you think of the love Tell me 이젠 이전처럼 just the beginning Yeah 이젠 more honestly I think I like your action Uy, magenta pare. Uy, sino nakapulim ni Aisa? Wala. Naka-offline ba ako?
Akala ko naka-offline ako. Ay, mali. May pampul kaya tayo. Wala. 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 Siguro we're done here for now. We're done sa Uwa. Okay. HSR naman tayo. HSR naman tayo mga sir. O nga pala, naka-up na pala yung HSR. Sa mga hindi pa nakakalaro, may bagong update HSR. So, if you haven't installed the new update, please do install. Welcome into the stream. Welcome. Ayun. HSR. Oo nga. Okay, let's go na sa screen. Ilang segundong delay lang naman eh. Time check, 2:45 na. Magmerienda na kayo mga sir. Paano mga merienda nyo? Paano mga merienda nyo dyan? Mamigay kayo. Di joke lang. Lagi may singaw ako. May singaw ako sa ano ko, labi ko. Hindi seryoso, may singaw ako sa labi ko. Ah, nag-update? Ulit? Supersonic. 단숨에 세게 blow We got that 이대로 go with
30 lang. 언제든 돼. And hit me up now. Mga low settings. Show me right now, yeah, show me right now. Supersonic, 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 my side. Show me right now, yeah, show me supersonic. 다시 또 여름이 다가오면 말하지 않아도 알 수 있어. 지친 너를 구할 방법을 보여. 길었던 day and night. Hit me up, hit me up, love me die. Show me right now, yeah, show me right. Ah, Supersonic, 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 don't deny. Show me right now, yeah, show me I'm supersonic. 거리 비춘 붉은 달 초점 없는 내 옷 타입 피게 묻은 입술에 감겨진 feelings yun, na-delete na yung past missions. 용기를 잃은 심장 네 잔인했던 거짓말은 kill me. Thanks to you let me try but I'm just living now. Thanks to you 독한 층으로 멍들어가. Right, so I'm a zombie 막아줘가지만 피었지. Love me, leave me ano tayo? Ano ba gagawin natin? Magano tayo? 춤을 추는 이 불길 Never dying I'm a zombie. Mag-divergent tayo. Darkness in my heart 비틀대며 걷는 밤네 흔적을 찾아 헤매는 man. Thanks to you let me try but I'm just living now. 67 lang pala ako sa divergent, no? Thanks to you 독한 층으로 멍들어가. Oh. I'm a zombie 막아줘가지만 피었지. Love me, leave me 톡처럼 퍼지는 기억이 어둠 속에 홀로 춤을 추는 이 불길 Never dying I'm a zombie. I'm a zombie 막아줘가지만 피었지. Love me, leave me 톡처럼 퍼지는 기억이 Ano yung mga boons natin? 춤을 추는 이 불길 Never dying I'm a Ah, night. Okay. Max HP, okay. This might be perfect para kay Casto. Harmony and Destruction. Okay, Remembrance. Mali.
Gary, 불가능은 없어. 마음껏 즐기라고 친구들. 어타이. 우리 지켜주길. 우리 할 수 있어. 좀 쉬어. 오, aray. 한 모금 해. Check natin. Oh, ayos. 마음껏 즐기라고 친구들. 너로 정했다. Okay. 불가능은 없어. Aray. Okay, so advance. Okay, kaya natin yan. Bati pa nga 30 FPS lang. Rewards. Oh. Erudition na lang. Then remembrance.
Okay, let's see kung ano makuha na. Wag naman yung error. Very good. Please wag yung error. Very good. The hunt. Wag yung error, please. Goods. First boss fight. 조심하세요. 앞쪽에서 불안한 기운이 느껴져요. Okay. Mag 60 FPS na tayo. Lemon drop. Sheesh. '80s pala tayo na ngayon, no? First boss fight. 2 million agad ang damage. 바로 정했다. 이곳에서 시대기를 좀 쉬어. Ice on my teeth. Oof. 한 모금 해. Das bago umuwi saglit. Oof. 마음껏 즐기라고. 친구들. Wala ka pala sa bahay ngayon, no? Ay, oo nga. Di ba nasa tropa ka ngayon? Nasa bahay ka na ng apart mo? Di ba? Yeah, nasa bahay ka na ng apart. 불가능은 없어. Dapat pala 30 FPS din ang ginawa ko rito. Okay, that will do. Erudition propagation. Need it. Okay, let's go with this. Okay, gawin na lang natin 30 FPS yan. AA, FX, AA na lang. Nanonood ka na League? Ooh. Ng championship ba yan na League? Anong i-offer ni Rowan? Rowan May. Anong equation to? Propagation harmony? What is this? Dahan at saka ano? Propagation and remembrance. What's this? Ooh, destruction and remembrance. Okay, I need that. Remember, this is harmony. Wala pala tayong harmony, so let's do that. Let's do combat tayo. Oh, naglalaro siya? Okay. Oh. Not on my watch. 지금 우리 지켜주길. 너로
Aray ko. 이곳에서 시작해. 좀 쉬어. Aray ko naman. Wala, mamamatay pa si Casto. 불가능은 없어. Patay si Castoris. 마음껏 즐기라고. 친구들. Heal mo si ano, si Castoris par. Ay, hindi, mag-heal pala si Castoris na mag-isa. 끝났어. Oh, nag-heal! Patay agad siya. Hindi pala ako tinapay. 이곳에서 시작해. 한 모금 해. 원하는 걸 찾아. 갈 거야. 선생님의 호흡. Eh, bugala na apoy. 지금 우리 지켜주게. 좀 쉬어. 불가능은 없어. Sige. Salamat sa pag-tune in, Dion. 마음껏 즐기라고. 친구들. 원하는 걸 찾아. 선생님의 호흡. Ilang oras na ba ako nag-i-stream ngayon? 지금 우리 2 지켜주게. hours and 20. 넌 할 수 있어. 이곳에서 시작해. 한 모금 해. 선생님의 호흡. 지금 우리 지켜주게. Medyo mababa damage ito, ha? 원하는 걸 찾아. 불가능은 없어. 이곳에서 시작해. 좀 쉬어. 원하는 걸 찾아. 선생님의 Good to Andre, welcome into the stream. And yes, I'm back. I'm back. I'm freaking back with my new PC. Okay, should I go with these? Ay, sa bagay, ano. Meron ba akong destruction na, ano? Yeah, rare streamer showed up. And welcome in sa stream, Andre. Welcome into the stream. And yes, bagong PC, as you can tell. Bagong PC setup. Yeah. AMD era. All goods naman. Ay. All goods naman, ano. Andre, what's good naman sa'yo? Actually, this is my new PC that I'm using right now. Okay, propagation. Let's see. Let's go with it. Propagation. Oh, escapade. Okay, let's get to escapade muna.
Cypher. Attack. Final damage. Okay. Workbench. Wala naman tayo. We don't have too much curious eh. So. Oh yeah. Have you played the new update, Andre? The HSR? Have you played the ano? The new update? Okay. Don't be on the... Okay. Very good. So at the start of character's turn, they restore HP equal to 20%. Okay, that's great. Please don't be on the error. Don't go to the error one. Okay, good. Last one, please don't go to error. Oh, great. Yes. Okay, that's great. Conversion. We're gonna go to conversion. Okay, kala ko boss fight agad. Oh, you don't have. Alright, let's do it. So we need to beat all of these three waves in 3 waves. 친구들. 끝났어. 우리는 할 수 있어. 11k na yung HP oh. Oh, tagta 10k na HP, what the freak? Is that 8 million? 8 million damage? Good news, meron na makapag-live na tayo mamaya. Sa bayo, okay. Sige, mamaya ang gabi, I'll let you know. By the way guys announcement. Later, so this will be our part 1 of the stream. Then part 2 will be with Dion this time. So, puro kay Pop Live React tayo mamayang gabi. For the meantime, gaming streams tayo ngayon and yapping whatever the heck you call that. Shisha ball. 한 모금 해. 마음껏 즐기라고. 친구들. Pero mamaya i-end ko muna to. I-end ko muna tong stream. Sige, update ka muna bro. Maghabol ka na sa bubble, pre. Maghabol ka na sa bubble update, blood. By the way, if you haven't joined Discord yet, first wave lang yung na. Nakabol mo lang kagabi, okay. That's good. Erudition Harmony. Occurrence. Meron na nga mga pics tapos voice message ni Serum. Oh. Ay, tao nga. Special discount. Okay, what is the special discount? Random blessings. Metal life. Tapusin ko muna to. What's this? Adventure. Occurrence na lang. Oh no.
occurrence ulit. Yes, Castoris. Castoris tayo. That's this. 행복한 척으로 덮어왔어. 다들 부러워하더라. 사랑했던 순간들마저도 진심이었던가 싶어. Okay, that's not bad. All the product. Let's see. Kunin na. And pull 5 times. 1. Okay, last one. Okay, let's go. Second boss fight. Override blessing. Okay, let's see. Equation. Okay. Remember sa harmony tayo. Second boss fight. Let's go. How about HP? What the heck? 지금 우리 지켜주게. 우린 할 수 있어. 불가능은 없어. 이곳에서 시작해. Namatay pa si Gallagher. Sushi. 마음껏 즐기라고. 친구들. 끝났어. Excuse me. 지금 우리 지켜주게. 3 million damage. 원하는 것 있지. Aray ko. 선생님의 호응을. 지금 우리 지켜주게. Ay, hindi ko namatay. Di ba namatay yan? Shit eh. 이곳에서 시작해. 불가능은 없어.
Siguro pagtapos ito, siguro mag-end stream na ako. After na lang nito, tapusin ko na lang ito Divergent off stream. Kasi may gagawin pa ako dito para sa bahay. 내가 있잖아. 좀 쉬어. 마음껏 즐기라. Wait, namatay? 친구들 No, hindi namatay. Parang na-stun lang. 끝났어. Matigas tong si Castoris pare. 한 모금 더. Na weakness break. Another one. 불가능은 없어. Nako, please. 좀 쉬어. 지금 우리 지켜주게. 4 million. The heck? 원하는 걸 드리죠. Mamatay na to. Second round. 내가 있잖아. Time check 3:70 ng hapon. 마음껏 즐기라고. 친구들 Okay, that's one. 지금 우리 지켜주게. 끝났어. 이곳에서 시작해. 선생님의 호흡. 먼지로 돌아가라. 지금 우리 지켜주게. 불가능은 없어. 원하는 걸 드리죠. 넌 할 수 있어. 선생님의 호흡. 지금 우리 지켜주게. 자신이 될 건가? 마음껏 즐기라고. Naka-potion there ba to? 친구들 I don't think naka-motion. I don't think... Oh my god. Nag-crash ang HSR. Anyway. That's pretty much about it na lang.
Ay, nako. 내 머릿속에 울리는 sound 확실히 이건 아닌 듯해 침묵을 지키는 사이에 Ayan, that's pretty much about it, ladies. That's pretty about it, mga Tokay Disciples. So, ayan ko muna tong for the meantime. And I hope you guys are having a great day ahead. And ayun, as always nga guys, keep smiling, stay positive, and stay safe sa inyo lahat. And be productive as always. Godspeed sa akin here and Godspeed sa inyo lahat sa mga nanonood. Since the beginning to the end. And until later at night, this is your boy Rasutoki. And kita-kits mamayang gabi. So I will announce it. Oh, so hindi po pala nakakasali sa Discord. Again, please do join our Discord server. So you guys get updates sa stream and everything else, and especially sa K-pop if you love K-pop. So until later guys, this was your passing by Bunny Kamen Rider Rasutoki. Adios. See you guys later. 아무렇지 않게 잘 자라고 있어